mag-order ng jewelry through online from Mirage Jewels Philippines. Meron po silang physical store sa Ongping. And at the same time, kung hindi kayo makakapunta sa physical store nila, you can order online through their Facebook page. Okay. Ang payments nila are through banks, Metrobank, BPO, and BPI. So you can payment are through banks through online transfers. Okay, so ang in-order ko ay chain, itong item na to. Yan. So it's 1.7 grams na chain for yung necklace. And then I paired it with the pendant for this item. So yung pendant niya is 1.36 grams. Okay, so all in all, I just message them kung pwedeng ipagsama yung dalawa, and then okay naman siya. And then pinagsama siya, and as to the price, it's 10,540. And guys, this is a 21 karat necklace, Saudi gold necklace. Okay, so ito na siya. It's delivered through LBC and Grab. Yeah. So I ordered and paid yesterday through BPI fund transfer, and then delivery is today, morning of Saturday. Okay, so open na natin. Pagkakuha ko to dito sa rider, in-alcohol ko na to para maiwas lang sa virus. Kasi yun naman siya. So open na natin. So ito na siya. LBC packages siya. Tapos from the LBC package, nakapapa siya to envelope. So basa yung envelope kasi gawa ng alcohol. And I'll just open it here. Yan siya. So ito yung package niya sa loob sa LBC. Yan. So ito na siya. Box naman siya. It's a nice box. Okay, open na natin. Open na natin para sure. Kasi syempre, ibang tao na yung humawak dito. So, yan. So, bakit wala? Well, hindi naman nila ilalagay dyan. Open natin dito. Nandito siya, naka-plastic pa siya. So, siya ng ganyan. So, yung box for storage na lang siya. So, ito na yung chain niya. Ito na yung chain niya. And yung ganda. It's a 21K necklace. Ang ganda ng chain niya. Medyo makapal siya kasi 1.7 grams to eh. So medyo makapal siya. Medyo makapal yung chain. And then yung pendant, ayan, yung pendant. Ito yung 1.36 grams yung pendant. Pendant and chain are 21 karat. So lapag natin siya dito para ilagay natin dito. Yung chain niya is 18 inches pala guys, sorry. 18 inches. Ito, kung i-focus mo kung titignan mo yung chain niya.
Hindi siya yung typical na chain. Maano yung pagkakagawa. Yan, so yan. Tapos, to check kung totoong 21K siya, merong ginagamit na kita dyan. Ayan. So, kita naman na 21 siya. 21K. MJP 21K. Yung MJ is yun yung store. Dito, makikita din ba dito yung dito. Sa loob. Ito. Wala ba dito? Ayan. So, check kung totoong 21K siya. Meron naman yan nakatatak. Ayan, 21K. Tapos merong kung sobrang liit yung pagkakatatak nung kung ilang K siya, merong aparato na pwedeng gamitin para makita po talagang 21K siya. Tapos yung kung papansin niyo yung 21K kasi medyo yellowish na yung color ng pagkakagold. Unlike kasi ito 14K, ito 14K. So kung ipagkukumpara mo sila, mas yellowish si 21K. Kasi pag mataas yung K, mas yellowish yung color. Lalo na pag 24K, mas yellow pa siya dito. Okay? Nakafocus. Yeah, sa Mirage din ako bumili kasi alam kong legit sila. Nakapunta na rin kasi ako sa physical store nila sa Ongping. And nakabili na ako ng ilang items from them. And I'm sure na legit yung store na Mirage. Yung compare naman sa prices niyan, comparing sa mga malls, mas malayo yung yung difference nila. Sa mall sobrang mahal na kasi per item sila sa mall eh. Pero pagdating sa Ongpin, sila per gram. Yan. Sa mall, per piece yung pricing. Sa Ongpin or sa online na mga katulad ng ganito, per gram sila ang pricing nila. Mas mura yung sa physical store compare sa online. So kung wala lang tong pandemic, mas gugustuhin ko pumunta sa physical store kasi mas mura yung per gram nila doon compare sa online. Pero comparing it to prices sa mall with the online, mas mahal pa rin yung sa mall. Kasi sa mall, per piece sila. Dito kasi per gram. So, pwede na natin sukatin. Yay! Yan na. Tingnan natin kung babagay sa hangin na. So, ayan siya. Maganda siya pag yung naka-turtleneck ka ng black. Pwede rin sa white na shirt, white na dress. Maganda siya. Okay, thank you guys. Sana nakapulot kayo ng tips sa video na to. Thank you. Bye-bye.